guys, good morning. So, nag-ano na naman ako dito ng mga magagawa. Yan, vlog muna tayo for today's guys. Kasi, wala pa tayong magawa. Yan, kakahilamos ko lang. Update ko lang kayo sa skincare na ginagamit ko. I will review soon. Ayan, ang blooming ko sa umaga yan. Pero hindi pa rin nawawala of course yung mga ganyan. Okay lang basta nakaka-blooming siya. Yung importante. Tsaka, nakaka-glow siya na skin. Ayan. Wow! So, meron akong order nung isang araw pa ito dumating sa Shopee. Pero, kailangan ko siya magbigay ng review sa Shopee. So, i-open natin to. Ayan siya. Ano lang naman ito mga cortina para sa ating lababo. Kasi, kailangan ko kasi magpapalit ako. Matagal pa naman. Actually, by baka next year, papalitan ko yung lababo curtain. Then, yung yung cortina na to. Magkabilang pintuan. Ayan. So, open natin para sa inyo, guys. So, ito siya, guys. In-order ko talaga to kasi magpapalit na ako sa bagong taon. After New Year, magpapalit ako ng cortina. Same shop lang to. Tapos, what is good because murang-mura lang talaga siya. Ang mura ng halaga ng ano to. 50 plus something, mga 56, 59, gano'n. Lalo naman yung lababo curtain nila. Ayan. So, excited na ako kasi gusto ko mag-motive ng white and green. Ayan. So, same yung in-order ko. Isang shop lang to. So, ito yung, I think makapal-kapal to. So, cortina siguro to. Hindi to. Sa dalawang door. Ang ganda kasi ng kulay niya, namagandahan ako. Yung size niya is 130 by 200 cm. Yan siya. Di ko na buksan sa inyo guys ha. Kasi matagal ko pa siyang gagamitin. Ganyan siya yung dahon, yung ano niya. So, ito yung picture niya, sample. Pang 14 to. Yan. Pang bintana, pwede rin siya pang pintuan. Ayan. Ganda. No, ganda. Nagandahan din kasi ako sa ano. Pangalawang order ko na ito sa shop nila. Tapos yung isa nga, yung lavabo curtain namin, yung in-order ko. So, dalawa siya sa magkabilang pintuan. Yan. Tapos yung lababo naman, pang lababo ganito siya. Yung size naman niya is 150 by 70 cm. Yan. Same din sila ng quality. Same lang. Same lang sila. Kasi gusto ko siya i-turn na. Ayan siya guys. Dalawa. Ililink ko na lang yung shop ng Shopee nila yung sa description box kung gusto yung order. Ayan siya guys. So, tignan nyo. Ang ganda niya tignan sa lababo kasi green siya. Same din siya guys dun sa isa. Para magka-turn na yung ating cortina tsaka cortinang papinto tsaka cortinang panlababo. Ayan. So, sinks siya sa ilalim. Ang ganda dito guys. So, sulit na itong mga to kasi mura lang siya. 50 plus lang. 50 pesos plus. Basta mga ganun something. Tapos plus shipping fee ko. Mas mura yung lababo curtain kaysa cortina ng pintuan, bintana. Ayan. So, ang ganda-ganda guys. Nagustuhan ko. Ang quality niya syempre hindi naman. Kasi pag mura, expect mo naman hindi ganun kaganda yung pero maganda yung quality ng tahi nila. Ayan. So, yun lang naman yung importante din. Ayan, apat. So, ayan lang naman guys, share ko. Vlog muna tayo ngayon kasi meron pa rin akong review mga products. Pero, syempre, hindi naman lahat sabay-sabay yung review. Syempre, gagamitin mo muna yung product, no? Bago mo i-review. So, ayan guys. Wala si partner ngayon. Sobrang lakas ng ulan kagabi na may nakakatakot kasi may kasama siyang kulob. Kaya nakakatakot talaga. Ang lakas pa naman. As in, yung sparkle talaga ng kidlat. Makikita mo talaga. Kaya sobrang hindi rin kami nakatulog kagabi ng, kasi inaano namin yung mga hayop. Kung ano yung magiging, nila, mag-ingay ba, ganyan. So, hindi naman, hopefully. Yan. So, si partner andoon sa, ba't tawag nito? Sakahan kasi siya yung magtatanim ng palay. Tapos, ganito pang sobrang maulan. Ay, naku. Tapos, inaano niya yung, sinasurvey niya yung kung gano'ng kadami magagamit. Kasi nga, namumblema kami sa tawag nito sa baka, kalabaw, kasi yung kalabaw nga niya binentangan niya dati. Tapos ngayon, problema kami sa kalabaw kung sino yung mag-aararo doon sa pagtataniman niya ng palay. So, sana meron kami makontratang iba dyan. Sana kung madaling kausap yung mga, alam niyo na, mga kamag-anak nila dito. So, ano naman guys, update na tayo. Mag-isa muna ako dito sa bahay. Tapos meron akong previous muna bago siguro ma-i-upload tong video na to. So, and lang, see you later. And guys, may ibon. Ang ganda ng color niya. White and yellow. Nabalian siya ng paa kasi siya ng pusa. Gagamutin lang para siya ulit. Makalipad. Wala, mga siya ulit to. Ayan. Yan. Ano pinainom mo? Anong gamot yan? Powder. Pinainom siya ng dextrose powder. Yan. Iniinom naman niya, Yan, nag-poop na nga siya dyan, Pero puti yung niya. Yan, para makalipad siya ulit. Siguro sumilong to, tapos nakita ng pusa. Yan. Uminom ka para makalipad ka ulit. Ganda ng color combination nyo, tsaka yellow. Ay, black tsaka yellow. Dextrose powder lang yung pinapainom sa kanya. Anong ibon ulit? Kiyaw.
Kyaw, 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 kyaw. Ang ganda ng buntot niyo. Ganda ng color. Baka nagugutom. Wala ka bang pwede pakain dyan? Ganda niyo. Hi! Hello, birdie! Birdie, birdie! Kunin mo yun, no? Para Guys, yan. So, magluluto ko ngayon ng ulam, tanghalian, na may kanin na nakasalang na ako. Ito lang ginataang kalabasa na may sitaw, nagayat na rin ako. Tataran is real. Of course, yung ating kakamama sa gata. Halaan ko lang siya ng onting baboy. Ayan, niluto siya. Niluto na ginisa na para hindi siya masira. Ayan. So, para pang tanghalian. Kasi wala si partner, malinis, nag-asikaso. Lutuin ko muna to guys. Luto ng ating ginataan. Oops. Kumukulo-kulo na siya. Tama na yan. Papatayin ko na para hindi ma-overcook yung gulay. Sarap! Yummy, yummy, yummy. Kain tayo ng tanghalian. At mamaya simulan na natin yung ating suman. Guys, good morning. Ay, nakakapagod. Kakatapos ko lang maglaba. So, maglilinis pa ako ng CR. Nanilabhan ko. Dalawa sa amin. Ayan. Tama. Nagkulang ako sa hangin kaya yung iba inano ko na. O, diba? Ay, maglilinis pa ako ng banyo. Yan, umalis si partner, pumunta ng ng sentro kasi bili siya ng wire para sa kuryente. Kasi guys, kikikabit muna kami. Doon naman sa kabila. Kasi natin namin yung power station na in-order namin sa Shopee. Baka second week pa ng December darating, kaya matagal pa. Ayan. So, tapos yung solar naman na in-order namin, nainis ako kasi 3 to 4 days yung sabi nila doon na for ship out. Tapos, nagbago biglang 3 weeks. Sabi ko, ang tagal, kailangan na namin. Solar kasi yung gagamitin namin. Actually, naka-solar na kami dito sa labas para dun sa babuyan. Masakop. Tsaka yung dito sa CR. Ayan, naka-solar din yan. Ayan, hindi ko alam kung anong ulamin namin kasi kakatapos ko lang maglaba parang napapagod ako. Parang natamad na ako magluto. Ayan, sobrang init. May nag-aararo doon, nililinis kasi pinontrata niya. So, pinakontrata na lang niya kasi wala nga kami yung mag-aararo. Kaya nagkontrata na lang siya ng tao. Doon yung days, ayan, makikita niyo yung parang bundok na yan, yung mga kasagingan na yan. Yung sa baba lang, kaya maririnig niyo yung parang truck na nag-aararo. Ayan, dyan yung sa mga kasagingan na yan. Yan. Yan, dyan lang yung sa baba na yan. Yung, kaya maririnig lang siya dito. Nakakapagod. Tapos pabili ako ng mangga kasi nag-crave ako ng mangga. Malapit na yata yung dalaw ko. Ayan, so, tapusin ko muna guys, maglinis muna ako ng banyo para matapos na makapagpahinga. Pinagpawisan ako. Tingnan niyo naman yung pimples ko, nagmumula na naman siya. Ayan, pero in fairness, maganda na yung skin ko ngayon. Medyo blooming-blooming na siya. Kahit haggard nandito lang sa bahay, hindi tulad dati. And so, later na lang guys, inaantay ko rin yung order ko sa Shopee. Pag dumating, ipakita ko sa inyo, ano yung para magamit ko na yung diffuser namin. Kasi bigay lang yung diffuser na kasama ko dun sa katrabaho ko sa Dubai. Tapos wala siyang oil. Kaya nagtingin-tingin ako sa Shopee. Meron namang water base, pero mas maganda yung oil base kasi mas mabango yun. Marami namang good review ng water base. Pero mas okay talaga sa akin yung oil base na lang talaga. Although maliit lang siya, 15 ml lang yata yung laman ng maliit na bote, na bottle. So, tatlo yung order ko kasi mura lang siya, 59 yata yung 1 bottle. So, pakita ko na lang sa inyo mamaya pag dumating kasi out of delivery na daw siya. So, ayun lang guys, vlog muna tayo ngayon ha. So, antayin nyo, after days, mag-announce ako ng giveaway natin, December giveaway. So, abang-abang kayo guys, lagi yung sumusuporta dyan, sali na kayo. Yung pa-thank you lang, at saka, unting items lang naman yun, at saka hindi yun mga mamahalin. So, sana ma-appreciate din. So, ayun lang, later na lang po. Ayun guys, tapos na namin kumain ng lunch kanina po. Actually. So, ito, nagkikrave na ako ng mangga. Ayan yung binili niya sa akin, yung maliliit na puti yung buto. Masarap kasi yan, sasarapan ako niyan kaysa yung kahit maliliit siya, pero yan talagang gusto ko yung nagtatanggal ng buto. Tapos yung sasawan ko, toyo lang na may unting suka, tsaka, tawag nito, unting asukal. Ayan, so, nag-crave kasi ako, hindi ko alam kasi nga, malapit na ako dating. Ganito ako eh. Ayan, tingnan nyo, ganyan na siya kaliliit. Pero masarap siya kasi puti yung buto nito. Wow! Mahal lang nga ito ngayon eh. Sa probinsya, murang-mura lang. Mga 20 pesos to 30 pesos mo, ang dami na. Dito, Diyos ko, ang mahal. Tapos ang liliit pa. Yan. Naglaway kasi ako sa mangga, guys. Ko alam. Ganito kasi ako pag malapit akong reglahin, parang akong naglilihi na, alam niyo yung naghahanap ng maasim. Diba? Hindi naman daw bawal ang maasim, guys, pag nagregla ka. Ang bawal is yung soft drinks, ganun. Soft drinks talaga ang bawal, hindi yung maasim. Kasi diba sabi nila, karamihan sabi nila, maasim daw, hindi naman. Kaya pala ako naka-headset case kasi nanonood ako ng mga dati kong vlogs. Doon naman sa kabilang account ko.
yung pinapanood ko yung mga luma na mga ilang years na vlogs ko. Kasi nakakatuwa panoorin. Parang nagagalikan mo yung memories. Ayan guys, oh. Sarap. Yan. Puti yung buto nito. Ayan yung buto. Diba? Gusto ko sa manggang. So, sausaw mo siya. Sarap. Wow. Sarap. Masarap ako. Depende sa sausaw. Masarap nga to kung medyo maangang-anghang pero huwag na kasi maasim. Kami guys. Sarap. Sarap. Yan o. Sarap na sarap talaga ako. Parang hindi ako nakapil ng asin. Hindi naman siya totally maasim ng asin. Yung carry lang yung asin niya. Sarap. Gusto niya. Sarap. Later na lang guys. Nantay ko yung Shopee. Ito. Hey! Lisa! Thank you po. Hey! Shh! Hey! Ito na siya guys. Mating na siya. Split ako. Later pakita ko sa inyo. Open na natin siya guys. Ito. Yung order natin. At magteraso ng diffuser. Yan. Maliliit lang talaga siya. Open natin. Wait lang. Okay guys, so, ang liit lang pala niya. Parang 10 ml lang ata ito. 15. Yan. Ito siya. Ang ml ba ito? Oh! 5 ml pala siya. Yan oh. So, meron tayong open natin. Ano ba yun? Ito. Ulit na pala. Ay pala, mura lang siya. Ayan, meron tayong fresh bamboo. From Lux pala ito. Lux, ayan. Fresh bamboo, meron tayong Shangri-La. Ito yung amoy hotel daw, sabi niya. Ayan, Shangri-La. Bestseller nila to, tsaka yung fresh bamboo. Ito. Tapos, meron tayong vanilla lace. Vanilla lace. Try natin ito mamaya sa diffuser. Mamayang gabi. Ayan. Ang lit niya lang pala. Kaya palang mura niya lang. Ayan. So, ito yung ano gusto ko matry. Oh, Shangri-La kasi amoy hotel daw to. Ayan. Tapos yung fresh bamboo. Ayan. Tapos sumisingaw yung amoy ng vanilla lace. Ayan oh. Alang bango niya. Bango. Bango. Tapos Shangri-La amoy nga natin. Hindi ko maamoy. Basta lang na sumisingaw yung amoy nitong vanilla lace na to. Try natin mamaya sa diffuser natin. Yun siya guys. Ito naman. Try natin. Pakita ko sa inyo sa diffuser mamayang gabi. Open natin. Ito. Fresh bamboo. Mabango din daw ito. So lang naman. Ang liliit pala nila guys. Ayan. 5 ml lang pala siya. Kala ko 10. Pero ano siya? Ano ba tawag? Dropper ba siya? Hindi ko alam. Yung si kuya lagi yung nagde-deliver dito. Siya yung taga-deliver talaga. From Lux Essential. Ayan. Cute. So, yun lang naman guys. Ito ako ng fishball guys. Ayan. Binili lang to sa palengke kanina. Bola-bola pala to yung fishball. Ayan. Painit ako ng mantika. Tapos, may sauce na din. Homemade yan. Niluto. Yan. Niluto na yung partner. Sobrang sarap daw. Sabi niya. Hindi ko pa tinikman eh. Harina lang yan. Tapos, may bawang sibuyas sili, soy sauce, unting suka lang. Tapos, asukal. Ayan. Painit lang natin. Merienda. Ayan na siya guys. Dito ko sa kwarto. Tapos ito. Kaya yung ilaw. Ah, hindi. Pampastop pala yun. So guys, ito na yung ilaw. humidifier. Tapos i-try natin tong mga essentials. nakikita Fire yung natin kung Kasi
para siya mabango na talaga siya. So, ayan, hindi siya manakaw. Sa loob. Yung sabi ko lang pala sa akin, Dilim guys. ka-work niya sa Dubai. So, ito yung saksakan niya, pero amin yung Yan, parang may lumalabas naman na nahanap dito. adapter. Tapos, yan, try natin itong shower. Antayin natin kung mangangamoy Tapos, na siya. ayan, dito mo lang pindutin yung Yan. Guys, ayan siya. Hindi ko lang alam kung anong ano nito. Kasi ayan, walang lumalabas na uso. Meron ba dapat yan? Wala. Tapos, yung ginamit ko, Shangri-La. Tinulog ko mga 7 pack ako ganun. O mahigit pa. Kasi hindi naman siya umamay siya dito lang sa malapit. Pero hindi siya yung sumisingaw talaga. Tapos, sinaluan ko nitong vanilla lace. Saka siya umamoy. Pero katagalan, umaamoy din pala siya. Ayan. Naaamoy ko na dito sa kwarto. Ayan siya. Ngayon lang naman guys. Merong ganito sa Shopee, hindi ko lang alam kung ano ba talaga, mga legit. Kasi iba to eh. Bigay ng kasama ko to sa work, sa Dubai pa. Kaya amo siguro to sa kanila. Ayan eh. Umiikot lang yung water doon sa loob. Yan siya guys. So ayan na naman guys, na-review ko lang siya para sa inyo. Yan. Thank you so much for watching guys.